Kuha tayo ng isa. Ayan ang espasol. Sarap. Hi guys! Welcome back to my channel. Today gagawa ako ng isang kakanin, Filipino kakanin. Gagawa ako ng espasol. Kasi pupunta ako sa kaibigan ko. Magmumukbang kami dun sa bahay niya at meron siyang adobong humba. Inisip ko kung anong dadalhin ko. Kaya inisip akong gumawa ng espasol. At the same time, i-record ko na siya para meron akong pang-upload. So, stay tuned guys! Start na tayo sa paggawa ng yung iba alam na nilang paggawa ng espasol. Ito ay para sa mga hindi pa nakakaalam. So, ayan lang naman ang ingredients natin. Ang glutinous rice flour, sugar, coconut milk, at saka itong vanilla essence at asin. Yan. So, magluto muna tayo ng glutinous rice flour at papupulahin natin siya sa kawali. So, guys, kailangan natin ng 2 cups and 1/4 of glutinous rice flour. Ayan, 2 cups. At saka 1/4. Ayan. Pwede siyang pambenta. So, ayan guys. Papupulahin lang natin siya guys. Continuous stirring lang siya. So, ayan guys. Medyo namumula-mula na siya. Konti pa. So, ayan guys. Mapula na siya. Okay na yan. Kuha tayo ng 1/2 cup. Yan, 1/2 cup. Then, ilagay natin siya dito sa, kalat natin siya dito. Yan. Then, ilagay natin ang coconut milk. Haluin ba yung haluin? Then, lagyan natin ng 1 cup of sugar. 1/2 teaspoon of salt. At 1 tablespoon of vanilla. Ayan. Mix lang natin siya. Ayan. Malapot na siya. Halo lang ang halo. So, ayan na siya guys. Sticky na siya. Ayan. Makinis na siya. Halo lang ng halo. Ayan, palagay ko okay na siya.
So guys, ayan, ilagay natin siya dito sa paper. Ayan. Latag lang natin siya at palamigin. Palamigin lang natin siya, guys. So, ayan guys. Mainit-init pa siya, pero pwede na yan. So, lagyan lang natin siya ng toasted flour. Ayan, kalat lang natin siya dito. Ayan. Balik pa rin natin. Oh, ang init. Ang init niya. O, ayan. Lagay natin itong toasted. Then, ayan guys. Hiwain na natin siya. Ang sarap. Patikman ko na siyang konti. Ang sarap-sarap niya. Depende yan sa hiwa ninyo. Ayan. Ako, pambahay lang naman siya. Kaya hindi siya pambenta. Kaya ganito lang ang aking pagkakahati. Ayan. Siyempre, kung pambenta siya, hahatiin niyo siya ng pantay-pantay. Ayan, ang ganda. Oh, ayan, ang aking espasol. Kuha tayo ng isa. Ayan, ang espasol. Sarap. So, ayan guys, tikman natin. Ang harap. Para siya yung nabibili ko sa Pilipinas. Panalubong. It's so yummy. Ang sarap ng espasol. Gawa na kayo. Ang sarap-sarap niyan. O, sige guys. Thank you for watching guys. See you on my next video. Hugs to all. Punta pa ako sa kaibigan ko at magmumukbang pa kami. Hi everyone!